Magandang gabi sa inyong lahat. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Ed. Ang ibabahagi kong kwento ay totoong nangyari. Isa akong gwardya. Matagal na rin ako sa trabaho ko. Minsan, nadistino ako sa isang bayan para magbantay ng isang malawak na lupa na nakatiwangwang. Nag-alala kasi yung may-ari na baka dumami pa yung magtayuan ng mga bahay at hindi na niya mapaalis pa ang mga squatter. Kaya nag-request sa opisina namin at ako naman ang napiling mailagay. Bali malayo iyon sa inuuwian ko. Kaya ipinagpaalam ng opisina namin doon sa may-ari na kung po pwede ay magtatayo kami ng kasama ko ng kahit maliit na bahay na matitirahan namin. Pumayag naman yung may-ari dahil wala rin naman siyang magagawa pagkat kailangan talaga namin iyon. Nung unang araw na dumating kami ay meron ng 2 maliit na bahay na nakatayo doon. Kasama yung may-ari ng lupa ay kinausap namin yung 2 pamilya. Pinakiusapan namin sila na gibain na at alisin yung kanilang itinayo. At para maniwala sila na yung kasama namin, yung talagang may-ari ng lupa, ay pinakitaan pa sila nito ng kanyang mga papeles, kabilang na ang mismong titulo ng lupa. Baka sa mga mukha nilang galit, alam kong labag sa kanilang loob yung ipinapakiusap sa kanila ng may-ari. Kaya hindi maiwasang ilabas ng may-ari yung kanyang saloobin sa amin. Sabi niya, yan ang nga raw ang mahirap. Kung sino pa ang squatter ay siya pang matapang, na siya pa raw ang kailangang makiusap sa kanila. Hindi ba raw alam ng mga tao na yon na may binabayaran siyang amilyar taon-taon doon sa munisipyo, habang sila ay walang inilalabas na kahit 5, pero pinapakinabangan nila yung lupa ko. Kaya kahit ayoko nung mga naririnig ko mula doon sa may-ari ng mga oras na iyon, ay inunawa ko na lang ito. Dahil tama nga rin naman talaga yung kanyang mga sinasabi. Kaya nakisimpatya ako sa kanya. Pero naaawa ako kahit paano doon sa 2 pamilya. Naisip ko kasi kung saan na sila titira ngayong pinapaalis na sila ng may-ari. Habang pinagmamasdan ko sila ay napansin kong nakatingin sa akin yung isang binatilyo na ang sama talaga ng pagkakatitig nito. Naisip ko na marahil ay wala siyang kaalam-alam na ginagawa ko lang yung aking trabaho. Kaya hinayaan ko na lang siya. Inunawa ko na lang yung kanyang nararamdaman. Sabi ko pa, natural lang na reaksyon yon bilang tao, na kahit sa akin man mangyari yon ay baka ganun din ang maramdaman ko. Pero naging alerto ako. Ngunit kasabay noon ay panay din ang panalangin ko na sana ay walang mangyaring masama. Dahil ayoko talagang makapanakit ng tao. Kaya panay ang hiling ko na sana ay wag nang humantong sa hindi maganda. Bago dumilim nung araw na yon, ay nagawa na nilang makaalis doon sa lupa. Nahakot na rin nila yung mga kahoy at yero na kanilang binaklas. Pero hindi ko makakalimutan
yung sinabi sa akin ng tatay ng binatilyo. Binalaan niya ako na mag-ingat. Di ako sigurado kung anong ibig niyang sabihin at kanino ako dapat na mag-ingat. Pero syempre, sila ang una kong naisip. Sa kanila ako dapat na mag-ingat. Nung unang gabi namin doon ay natulog kami ng kasama ko sa ilalim ng trapal na ipinahiram sa amin ng opisina. At nang sumunod na araw ay idiniliber na yung mga materyales na kakailanganin namin sa pagtatayo ng barracks. Buti na nga lang kahit papaano ay may nalalaman kaming pareho ng kasama ko sa pagkakarpintero. At pinahiram kami ng mga gamit ng maintenance department ng opisina namin. Pero kinulang pa rin ang isang araw bago namin natapos yung palibot ng bahay. Mga coco lumber lang ang ipinagamit sa amin. At wala namang problema sa amin yon. Ang mahalaga ay may maayos kaming mapagpapahingahan at matutulugan. Nung ikalawang araw ng paggawa namin, habang abalang-abala kami, ay may lumapit sa amin na 3 lalaki. Nakipagkwentuhan sila sa amin hanggang sa tinutulungan na nila kami nung kasama ko. Mababait naman sila. Nakatira daw sila malapit lang din doon. Mga datihan na raw sila sa lugar. Doon na sila ipinanganak at lumaki. Doon na nga rin daw sila nakapag-asawa. Dahil sa tulong nila, kung kaya mabilis naming natapos yung barracks namin. Hindi rin namin naiwasan na mapag-usapan yung 2 pamilya na dating nakatira doon sa lupa. Nagpasalamat pa nga sila at napaalis na raw namin ang mga iyon. Dahil kakaiba daw ang mga ito. Di nga raw nila nakausap ni minsan ang mga taong iyon. Kaya naalala kong bigla kung sinabi sa akin ng lalaki bago sila umalis. Bigla akong nag-alala. Hapon na nang matapos kami. At dahil sa nabaitan kami sa kanila ng kasama ko, kaya niyaya namin silang uminom bilang pasasalamat namin sa kanila. Kaya nagbigay kami ng perang pambili. Hindi lang inumin ang pinabili namin sa kanila. Nakisuyo na rin kami ng mga pangunahin naming kailangan tulad ng bigas at kung ano-ano pa. Nagpabili na rin kami ng mga dilata at gas dahil wala namang kaming makakabitan ng kuryente, kung kaya lampara lang ang ilaw namin. Pagdating nila, hindi lamang inumin at mga ipinabili namin ang kanilang dala. May bitbit na rin silang buhay na manok. Sila na rin ang nagkatay at naglinis. Kaya sa hiya ng kasama ko ay siya na ang nagluto. At ang hinangaan ko pa sa kanila ay hindi sila namulutan o tumikim man lamang nung dala nila. Ang katwiran pa nga nila ay sila na nga raw ang nagdala, kung kaya nakakaya naman kung sila rin ang kakain. Kaya nagbiro pa nga ako na hindi rin pala dapat kami uminom dahil kami ang bumili nung inumin namin. Natawa naman sila at sinabing bisita ang kanilang pagtuturing sa amin dahil bago lang kami sa kanilang lugar. Masaya ang itinakbo ng inuman namin. Puro kwentuhan at tawanan. Nang paalis na sila ay lumapit sa akin ang isa at sinabing mag-ingat kami doon sa pamilyang pinaalis namin sa lupa dahil baka gantihan kami pagkat kakaiba raw talaga ang mga taong iyon na para bang hindi sila normal. Wika pa ng lalaki. Nang sumunod na araw ay naroon uli sila sa barracks namin. Hanggang sa naging madalas iyon, naging kaibigan na namin sila. At palagi kami nagiinuman doon sa barracks.
Isang araw, niyaya nila kami na magpunta naman sa kanila dahil may nagdaraos ng kaarawan. Pero dahil sa naka-duty pa kami kaya sinabi namin na mamayang hapon na lang kami pupunta. Pero naging mapilit sila. Kaya sinabi ko sa aking kasama na ako na lang muna ang magjo-duty at mauna na siya. Sinabi kong ako na lang muna ang bahala kaya sumama na siya. Pero sinabihan naman ako ng kasama ko na mga 1 oras bago yung tapos ng duty namin ay sumunod na raw ako. Kaya natawa ako sa kanya at sinabing di talaga makaalis nang walang yaya. At para umalis na sila ay sumang-ayon na lang ako sa gusto niyang mangyari. Sinabi kong kahit 2 oras pa bago ang out namin ay susunod na ako. Sa trabaho kasi namin ay hindi kami pa pwedeng umalis doon basta-basta. Lalo na at bigla-bigla na lang sumusulpot yung may-ari ng lupa doon. Kaya delikado kapag nakita niyang wala kaming pareho ng kasama ko. Baka isumbong kami sa opisina. Pagkatapos ng duty ay nagbihis kaagad ako para magpunta doon sa handaan. Naisip ko kasi na baka nagkakasarapan na sila. At kapag lasing na ang mga ito ay siguradong mahihirapan ako makasabay. Napapangiti pa nga ako habang iniisip ko kung ano nang ginagawa nila. Lalo na yung kasama ko. Pagkat masayahin talaga itong tao. Na sumasayaw pa nga ito kapag natuwa. May pagkakomedyante din kasi at talagang masarap kasama kahit saan. Lalong-lalo na sa inuman. Kaya nga sabi ko, sana ay kami nilang dalawa talaga ang magkasama lagi. At huwag sanang malipat pa ang isa sa amin. Pagkabihis ko, sinundan ko lang yung direksyon na itinuro nila sa akin. May kalayuan din pala yung bahay dahil halos 15 minutos din ako naglakad. Pagdating ko doon ay kabaliktaran ang inaasahan ko. Parang simple lang na para bang normal lang na inuman. Ewan ko ba, basta parang wala namang handaan dahil ang tahimik. Pero may 2 mesa doon na may mga nakapalibot na umiinom. At para bang hindi nila ako napansin na dumating. Napatingin lang sa akin yung mga taong naroon. At wala man lang umiimik. At hindi man lang ako sinalubong ng kahit isa sa 3 na lagi nagpupunta doon sa barracks namin. Kumapit ako sa isang mesa kung saan naroon yung 3 kaibigan namin na taga roon. At doon pa lang nila ako binati na para ba silang nakikiramdam. Naisip ko na parang hindi sila komportable sa aking presensya. At ang ikinagulat ko pa, wala doon yung kasama ko. Yun kaagad ang napansin ko paglapit ko sa kanilang mesa. Dahil ang inaasahan ko ay sila ang kasama at kainuman nito. Pero inisip ko pa rin na baka nagbanyo lang. Pinaupo nila ako. Pagkaupo ko ay tinanong ko na sila at hinanap yung kasama ko. Sinabi nila sa akin na bumalik daw ito sa barracks namin dahil susunduin daw ako. Bigla na akong kinabahan ng aking marinig iyon. Sinabi ko sa kanila na wala naman ito sa barracks namin at hindi ko rin nakasalubong. At wala akong nakitang reaksyon sa kanila. Ibang-iba sila ng mga oras na iyon. Hindi sila katulad kapag nagpupunta doon sa barracks namin. Ang inaasahan ko sana ay mag-aalala man lang pagkat wala nga doon sa barracks namin yung kasama ko. Isa sa kanila ang nagsabi na baka naligaw ito. Pero mabilis kong naisip na imposible naman itong maligaw dahil isang diretsong daan lang naman at pagkatapos ay kakaliwa papasok sa kanila na hindi naman mahirap talagang matunton. Kaya madali lang ito makakabalik sa barracks namin kung totoo man
yung sinasabi nila. At naging malikot na ang isip ko. Pero hindi ako nagpalata sa kanila. Sinarili ko lang yung mga nasa isipan ko. At bakit biglang nagkumpulan yung mga tao sa harap ng malaking kawa? Dalawang nakita kong kawa na nakasalang at mayroon ding naglalaki ang mga kaldero. Tinagaya nila ako at maya-maya pa ay may inilapag na sa mesa na isang mangkok na ewan ko kung ano bang luto iyon. Pero karne ang laman. Ininom ko yung itinagay nila sa akin pero hindi ako tumikim ng pulutan. Biglang may lumabas na isang lalaki mula sa isang bahay. Puno ito ng dugo at may dilamsik pa hanggang sa kanyang mukha. At tila ba masayang masaya ito. At muntik na akong maluha nang mapansin ko yung suot nitong sapatos. Hindi ako maaaring magkamali. Pag-aari iyon ni Gerald. Dinampot ko yung kutsara na aking natabig. Ang punto na yon ay hindi ko na napigilan pa yung aking sarili. Pagkadampot ko ng kutsara sa ilalim ng mesa ay bigla na akong tumayo at walang habas ko na silang pinagbabaril. Wala silang kamalay-malay na nakahanda na yung baril ko sa ilalim ng mesa at akin na iyong napakain ng lupa. Unang bumagsak yung lalaking kumuha ng sapatos ni Gerald. Tumimbuang ring kaagad yung mga kaharap ko sa mesa. Hindi ako nagdalawang isip na ubusin yung bala na nakasalang sa baril. Sabay takbo habang nagsasalang muli ako ng panibago. 2 magasin lang ang mayroon ako. Sarili kong gamit yon at hindi iyon yung issue ng opisina. Wala yung papel. Mas gusto ko yung gamitin sa lakaran dahil hindi iyon basta-basta matitrace kung sakali mang magkaaberya tulad ng nangyari nung pagkakataon na yon. At lagi ko talaga iyon dinadala bilang proteksyon ko na rin, lalo na at binalaan ako ng lalaki. Naisip ko kasi na baka tambangan ako nito, pero iba pala ang aking kakaharapin. Naloko kami ng mga nagpanggap na mabubuti silang tao, na sila pala ang talagang dapat naming iwasan at pag-ingatan. Yung tahimik na eksena kanina ay biglang gumulo sa isang iglap. May nagtakbuhan para magtago. Mayroon din naman tumakbo para lapitan yung mga mahal nila sa buhay na tinamaan at dugo ang bumagsak sa lupa. May nakita din akong dumampot ng mga itak. At kitang-kita ko yung mabilis na naging pagbabago sa mukha ng ilan sa kanila. At dahil sa iyon na lamang ang natitira kong bala kaya tinipid ko iyon. Una kong pinuputukan kung sinong mas malapit sa akin. Nang makalabas na ako mula doon sa makipot na daan, ay nagulat ako nang may nakita akong mga tao na nagtatakbuhan at may dala rin silang mga itak. Ang iba pa nga sa kanila ay may mga buntot pagi pa at papunta silang lahat sa direksyon ko. Kaya akin silang tinutukan ng baril. Nang huminto sila ay naamukhaan ko kaagad ang iba. Ito yung mga pinaalis namin dun sa lupa. Sinabi nila na naroon sila para tulungan kami. At nakita kong umatras na yung mga humahabol sa akin. Sinamahan nila ako hanggang dun sa barracks namin. Alam pala nung lalaki na pupunta kami dun sa lugar ng mga aswang na yon. Kaya lang, pinuntahan pa niya yung mga kamag-anak nila para humingi ng tulong. Nang nasa barracks na kami, ay sinabi ko na sa kanila na wala na yung kasama ko. Nahuli ako ng dating. Kinatay nila yung kaibigan ko. Ipinaalaala naman sa akin ng lalaki yung kanyang sinabi. Hindi raw siya nagkulang ng pagpapaalaala
Wala na raw kaming magagawa sa nangyari sa kaibigan ko dahil sigurado daw sila na wala kaming makikitang bakas. Wala kaming magiging ebidensya laban sa mga aswang na yon. At baka ako pangaraw ang mabaliktad sa uli dahil sa ginawa kong pamamaril. Nung oras din na iyon ay tinawagan ko at sinabi sa bisor namin kung ano ang nangyari. Ipinakausap ko rin sa kanya yung mga tao na naroon at nakakaalam tungkol sa nangyari. Nagdesisyon ako na umuwi na lang muna ng probinsya. Pinalabas naman ang opisina sa pamilya ni Gerald na nagawol ito. At kung bakit ba hindi ko kaagad natunugan na aswang yung 3 lalaki na nagpupunta sa barracks namin. Dahil naalala ko nitong huli na kaya pala hindi sila tumikim ng dala nilang manok na niluto ni Gerald ay hindi dahil sa nahihiya sila o itinuturing kaming bisita, kundi dahil sa nilagyan iyon ng asin ni Gerald ng kanyang lutuin. Pagkat may mga nalalaman na rin ako tungkol sa mga aswang. Pero magaling talaga ang mga ito na nagawa nilang mapagtakpan at mailihim sa amin. Ako po si Nery, isa ring masugid na tagapakinig ng inyong mga kwento dito po sa inyong programa. Gusto ko lang sanang ibahagi yung naging karanasan naming magkakaibigan. Nangyari po ito nung dalaga pa po ako. Nagkayayaan kami noon na magpunta sa lugar ng isa naming kaibigan dahil bakasyon naman. Bali 7 kaming lahat noon. 3 kaming babae at 4 na lalaki. Hindi ko na po iisa-isahin ang mga pangalan nila. Bus po ang sinakyan namin noon at sasabihin kong malayo talaga ang naging biyahe namin. Nanakit talaga ang katawan ko dahil sa mahabang pagkakaupo sa bus. Nang dumating kami doon sa kanilang lugar, ay natuwa talaga ako dahil maganda po ang mga tanawin doon. At maganda rin sa pakiramdam yung dulot ng sariwang hangin. Sa kanto ay mayroong mga kaidara naming nakaupo. Mga nakatambay lang sila doon. At nang makita nila kami, ay napatayo pa yung iba sa kanila at parang gustong lumapit. Pero nakita kong pinigilan sila ng isa nilang kasama. Di ko naman binigyan ng masamang pakahulugan iyon. Naisip kong baka gusto lang makipagkilala. Mga ilang daang metro din yung nilakad namin mula doon sa kanto, papasok sa bahay ng kaibigan namin. Taga roon talaga siya at nagbo-board lang malapit sa universidad na aming pinapasukan. Pagdating namin sa bahay nila ay parang nagulat pa yung mga kapatid at magulang niya. Hindi niya pala sinabing isasama niya kami. Pero hindi naman sila nagalit. Napansin ko ngang natuwa pa sila. Habang hinihintay namin na maluto yung tanghalian, ay tinanong ko si Michael kung hindi ba niya nakikilala yung mga nakatambay sa may kanto. Sinabi niyang kakilala naman niya sila. Mga kababata pa nga. Kaya lang, hindi niya kaibigan ang mga yon. Pagkukwento pa niya, sila yung mga nambubuli sa kanya nung dun pa siya nag-aaral sa kanila. Bigla akong nalungkot sa ipinagtapat niya sa akin. Mabait kasi si Michael at masasabi kong walang puso na lang talaga ang gagawa pa ng masama sa kanya.
Nang mga bandang hapon na, habang nagkukwentuhan kami sa loob ng kwarto, ay biglang nagkahulan yung mga aso. May mga dumating. Maya-maya, narinig naming kausap ng mga ito ng nanay ni Michael. Tinawag nila kami at ipakikilala daw. Paglabas namin, medyo nagulat pa kami dahil ang dami nila. Mga China Chuy ni Michael, kasama ang ilan nilang mga pinsan. Habang ipinapakilala kami isa-isa, ay may napansin ako. Parang hindi komportable sila Michael, lalo na ang mga magulang niya. Pati mga kapatid niya ay parang hindi masaya na ipakilala kami sa kanilang mga kamag-anak. Para bang hindi sila masaya na naroon ang mga ito sa bahay nila. Kaya medyo nagtaka ako. Naisip ko na baka mayroon silang naging alitan dati. Pero mukhang nagkamali ako sa aking akala na mayroon pa yatang ibang mas malalim na dahilan. Dahil lang makaalis na ang mga ito, yung mga dinala nilang pagkain para sa amin ay hindi ipinakain. Sa halip ay kanila iyong itinapon. Nangihinayang pa nga kami dahil mukhang masarap pa naman ang mga iyon. Pero mayroon akong narinig na sinabi ng mga magulang ni Michael. Ipapahamak pa raw sila ng mga ito, na sila pa raw ang malalagay sa alanganin. Hindi namin naunawa ang mabuti kung ano ang ibig nilang sabihin. Hindi na rin kami nagtanong pa dahil nakakaya naman. At baka sabihin na masyado na kami nanghihimasok. Pero nung mga oras na iyon ay hindi na maganda ang nararamdaman ko. Para bang mayroong mangyayari na hindi namin magugustuhan. At sa puntong iyon ay tumama nga ako. Dahil kinagabihan, habang nasa labas kami nila Myra at Jake na naninigarilyo, ay bigla kaming nagulat nang marinig namin na parang mayroong dumapo sa isang puno na naroon. Nang mapatingin kami doon, ay nakita talaga naming lumundo pa ang sanga noon. Pero wala kaming narinig na mga pagpagaspas o anuman. Basta parang mayroong pumatong na mabigat doon sa sanga ng puno, kung kaya iyon lumundo. At wala rin naman kaming naramdamang hangin, kaya imposibleng iyon ang dahilan kung bakit gumalaw yung mga dahon at sanga. Sa takot ko, naibato ko yung sigarilyo ko nang wala sa oras. Kahit pa nangangalahati pa lang iyon. Hinawakan ko si Myra sa isang kamay at niyaya ko na siyang pumasok ng bahay. Sumunod din naman sa amin si Jake. At nang nasa kwarto na kami, ay doon pa lang namin iyon pinag-usapan. Iisa ang aming tanong. Ano yung dumapong iyon sa may puno? Dahil mukha talaga iyong mabigat. Naalala ko na mga bata pa kami ng kapatid ko na talagang lumalawlaw yung sanga ng puno kapag amin iyong tinutungtungan. Samantalang mga bata pa lang kami noon. Maya-maya, biglang pumasok sa silid si Michael at niyaya na kaming kumain. Naroon na raw ng ibang mga kaibigan namin. Nagkatinginan na lang kaming tatlo nila Myra at Jake. At walang naglakas loob na magtanong kay Michael. Matapos kumain, ay kanya-kanya na kaming pasok sa kwarto. Nahiga na kami at parang doon ko naramdaman yung pagod sa biyahe. Madali akong nakatulog. Nang bigla na lang akong magising dahil sa mga ingay. Di ko alam kung ilang oras na akong nakatulog noon. Pero napansin kong madilim pa sa labas. At nagulat talaga ako
nang marinig ko ang dahilan kung bakit nagkakagulo. Nawawala daw ang isa naming kaibigan na si Rita. Bigla akong kinabahan. Nagdesisyon sila na lumabas ng bahay at hanapin ito. Sabi ng isang kaklase namin, nakita niya pa raw ito na biglang bumangon. Ang akala naman daw niya ay magsi-CR lang si Rita. Pero napansin daw niya na parang iba ang ikinikilos nito. Tuwid na tuwid daw ang katawan nito na dahan-dahang naglakad palabas ng kanilang silid. Ngunit hindi naman daw niya naisip na may kakaiba na palang nangyayari dito. Akala daw niya ay ganoon lang talaga ito. Pagkat ngayon lang naman daw niya ito nakasamang matulog. Hirap na hirap magpaliwanag sa amin si Lito at parang sinisisi ang sarili dahil sa nangyari. Dahil hindi niya man lang ito sinamahan o kaya ay pinigilan. Mabilis na lumabas ng bahay ang mga kapatid at magulang ni Michael. At para bang alam na alam nila kung saan hahanapin si Rita. Pagkat tinahaka agad nila yung daan papunta sa bahay ng kanilang mga kamag-anak. Sumunod naman kami sa kanila. Naghati kaming lahat sa liwanag na dulot ng 2 flashlight. At makalipas ang may 15 minutong paglalakad, ay natagpuan din namin si Rita na nakatayo sa gitna ng daan. At para itong wala sa kanyang sarili. At nagtaka din kami nang makita naming naroon din yung mga kababata ni Michael. Uminit kaagad ang ulo ko at tinanong namin sila kung anong kanilang ginawa kay Rita. Sinabi naman nilang nakikita lang nila ito na naglalakad mag-isa, kung kaya kanila itong nilapitan at pinigilan. Kinausap daw nila ito at tinanong pero hindi sumasagot. Galing daw sila sa inuman. At nagtaka nga rin daw sila kung anong ginagawa ni Rita sa lugar na iyon. Matapos yon ay bumalik na kaming lahat sa bahay at sumama din ang mga ito. Pagdating sa bahay ay tulala pa rin si Rita. Nag-alala kami. Nagpasalamat si Michael sa mga kababata niya. Sinabi naman nilang walang anuman ang kanilang ginawa. Nagkataon lang daw na naroon sila. At sinabi din nila kay Michael na kanila na raw kalimutan ng lahat ng mga nagdaan. Nakita kong tumangulang sa kanila si Michael, pero nakangiti ito. Nagpresenta pa ang isa sa kanila na kanyang tatawagin ang tsuy na manggagamot para tingnan si Rita. At sumang-ayon naman kaming lahat. Habang hinihintay yung manggagamot, ay narinig namin nag-uusap sila Michael kasama ang kanyang mga magulang. At naroon sila sa isang silid. Pero ang hindi nila alam ay ikinukwento na rin ng mga kababata ni Michael yung kanilang mga pinag-uusapan. Sinabi nila sa amin na may lahing aswang ang mga kamag-anak nila Michael. Yan daw ang matunog na usap-usapan doon sa kanilang lugar. Alam ng halos lahat ng taong naroon ang lihim ng mga ito. Mabilis na naitanong ni Jake kung aswang din ba sila Michael. Agad naman silang sumagot at sinabing hindi. Ayon pa sa kanila, nagsimula lang naman iyon nang mapangasawa ng nakababatang kapatid ng nanay ni Michael, si Isabel, na mula sa angkan ng mga aswang na taga-kabilang bayan. At hinawaan na rin nila ang mag-anak ng isa pa nilang kapatid. Sabi pa nila, malamang ay may masamang balak ang mga ito sa amin. Nagulat kami sa kanilang mga ipinagtapat.
Kaya naikwento din namin sa kanila ang ukol sa ginawang pagbisita ng mga ito sa amin at yung pagbibigay nila ng pagkain. Nagkatinginan sila at sinabing malamang ay gusto rin kaming hawaan. At doon namin naunawaan kung kaya pala itinapon ng mga magulang nila Michael ang lahat ng iyon. At binalak din nilang kunin si Rita. Nasabi pa nila, siguradong hindi na namin ito makikita pa kung nagkataon na hindi nila ito nakasalubong. Pagkat may pangyayari na raw sa kanilang lugar, ay isang dalagita rin ang nawala at hindi na nakita pa. Sumama lang daw ito sa kaklase na taga roon sa kanila. Bigla na lang nawala at hindi na nakita. Paniwala nila ay yung kamag-anak nila Michael ang may gawa noon. Malakas ang kanilang kutob na isinailalim ito sa hipnotismo at pinagsaluhan sa kanila. Nang dumating ang manggagamot ay doon pa lamang kami napanatag. Nang suriin niya si Rita ay tama ang lahat ng kanilang hinala. Walang duda na nasa kapangyarihan nga nila ito, kung kaya wala sa kanyang sarili. At papunta nga ito sa kamag-anak nila Michael. Nang bumalik na sa katinoan si Rita ay halos wala itong maalala. Nakakapagtaka pero totoo palang nangyayari ang mga ganong bagay. Ang tangi lang daw nitong naaalala ay may nakita siyang isang babae na nakatayo sa labas ng bintana ng silid nila. Tinatawag daw siya nito at pinapalapit. Nang tanungin naman namin siya kung kanya bang naaalala ang mukha nito, ay bigla siyang napayoko at sinabing nakakatakot iyon. At doon lang daw niya iyon nakita. Naramdaman naming nanginginig sa takot si Rita. Marahil ay nagbalik sa kanya yung nakakatakot na tagpong iyon. Kwento pa niya, gustuhin man niyang sumigaw noong mga oras na iyon ay hindi niya magawa. At naramdaman na lamang niya parang naging sunod-sunuran na siya. At pagkatapos noon ay wala na siyang iba pang matandaan. Ako po si Nick, isang OFW at kasalukuyang nagtatrabaho pa rin dito sa ibang bansa. May babahagi po sana akong kwento sa inyo. Balik karanasan po ito ng kapatid ng mama ko na si Teopoldo. Pareho po silang ipinanganak at lumaki ni mama sa kanilang probinsya. Kung kaya, may mga kakaiba silang karanasan pagdating sa mga kababalagan at aswang. Ang kwento sa akin ni mama, nang magbinata ang kapatid niyang si Teopoldo, ay mas naging palabarkada pa ito. Na halos mga pinsan din nila ang kanyang mga kaibigan. Madalas silang dumarayo ng inuman at piyestahan kung saan-saan umano nakakarating ang mga ito. Isang gabi, habang mahimbing na silang natutulog, ay bigla na lang sila nakarinig ng mga malalakas na sigaw na humihingi ng tulong. Naramdaman ni mama na agad bumangon ang iba pa nilang kapatid, maging yung mga magulang nila, at nagsindi ng lampara. Wala pa kasing kuryente sa kanila nung mga panahong iyon, at nasa may ilaya ang bahay nila. Nang marinig ni mama na naglalabasa na sila, ay bumangon na rin siya at agad ding lumabas. Kanya silang sinundan. Maya-maya ay nakasalubong na nila ang kapatid. Kitang-kita nila ang takot
sa mukha nito at tumihingal pa habang nagsusumbong sa kanila. Noon lang nila nakita ang ganon si Teopoldo. Nagmamadali silang pumasok ng bahay at doon nila ipinagpatuloy ang pag-uusap. Kwento nito sa kanila, hinabol siya ng aswang. Para daw iyong isang malaking payong na mabilis dumaraan sa ibabaw ng kanyang ulo. Kaya makailang ulit siyang dumapa sa lupa para maiwasan iyon. At kapag nararamdaman niyang malayo pa iyon, ay saka siya babangon at tatakbong muli. At napansin nila mama na maraming galos ang kanilang kapatid. Nang kanilang punasan ang mga sugat nito, ay inamin din niya sa kanilang ilang beses din siyang nadapa at nagpagulong-gulong. Sabi ni mama, hindi naman nabago sa kanila ang mga kwento tungkol sa aswang, pagkat maraming pamilya doon ang may lahi talaga. Pero hindi nila akalaing mararanasan mismo iyon ni Teopoldo. Pero yung pangyayaring iyon ay hindi pa rin naging dahilan para tumigil sa pag-inom at pagpunta kung saan-saan ni Teopoldo. Sabi ni nanay, para pangaraw kabaliktaran ang nangyari, pagkat mas lumala pa ito, na para bang yung nangyari sa kanya ay nakadagdag pa ng lakas ng loob. Minsan, nang umakyat siya ng ligaw, ay isinama niya ang kanyang pinsan, pagkat may kalayuan iyon. Hindi naman ito nakatanggi kay Teopoldo at dalawa silang nagpunta doon. Walang-wala sa isip nila na mayroon na palang nakaambang panganib para sa kanila. Hindi nila lubang inaasahan ang mga sumunod na nangyari. Nang magdadalawang oras na silang naglalakad, ay masaya pa silang nag-uusap. Nang bigla na lang sila matigilan at napatingin sa isa't isa. Nabigla talaga silang dalawa nang matagpuan na lang nila ang kanilang mga sarili na nasa gitna na ng sementeryo. At nagtaka sila kung bakit napakaraming usok, na parang bigla na lang naging mahamog ang buong paligid. At sa magkabila ng daan na kanilang nilalakaran, ay nagkalat ang mga puntod na may nakatusok na mga kahoy na krus. At may pailan-ilan ding mga nicho. Bigla nilang naramdaman ang ginaw. Nanginginig sila pareho, na hindi lamang dahil sa lamig, kundi dahil na rin sa takot. At yung hawak na flashlight ng pinsan ni Teopoldo ay unti-unti nang lumalamlam ang liwanag nito. Naloko na. Tila mapupundi pa yata yung bumbilya ng flashlight. Nasabi na lang nito sa kanyang sarili. Buti na lang at tag-isa sila ng flashlight na dala. Kaya nang tuluyan nang nawala ang liwanag noon, ay hinugot naman ni Teopoldo yung kanyang flashlight na nasa likod, at iyon naman ang pinailaw. At nang magliwanag iyon, ay napatras silang dalawa, pagkat may nakita silang isang babae na nakaupo malapit sa isang puntod, at abala ito na nakatalikod sa kanila. Mabilis na gumagalaw ang ulo nito na pumapaling-paling sa magkabila.
na para bang mayroon siyang pinapangos. Naisip nilang magpinsan na magpatuloy na lang at wag nang kunin pa ang atensyon nito. Pero nakakailang hakbang pa lamang sila ay bigla iyong tumayo ng tuwid na nakatalikod pa rin sa kanila. Napansin nilang may hawak ang isang kamay nito at para iyong isang mahabang buto na may ilang pirasong laman na nakakabit pa. Tulad ng babae ay hindi rin sila nakakilos magpinsan. Nanatili lang silang nakatayo sa tapat nito na hindi rin gumagalaw. Hanggang sa dahan-dahan iyong lumingon at humarap sa kanila. At dahil sa sobrang pagkabigla at takot, ay nag-uunahan na silang tumakbong dalawa. Panay ang pagmumura nilang magpinsan habang mabilis na tinatakasan yung aswang. Sigurado sila na aswang nga ang kanilang nakita. Pagkat kwento pa raw noon ni Teopoldo sa kanila mama, nakabuwagag umano yung mahabang buhok noon na animoy alambre sa tigas. At malalaki yung mga bilugang mata noon na itim lahat. At may mga bahay dito ng dugo na nagkalat hindi lamang sa palibot ng kanyang bibig, kundi maging sa mukha nito at noo. Nang lingunin nilang magpinsan yung kanilang likuran, ay napansin nilang wala namang humahabol sa kanila. Pero malayo na ang kanilang narating. At hingal na hingal sila kapwa. Naisipan nilang magpahinga na munang sandali. Maya-maya lang ay nakaramdam na sila ng matinding uhaw. At nataon namang may mga bahay silang namataan sa unahan. Kaya nagmamadali nilang tinungo iyon. Pero halos lahat ng bahay na naroon ay pawang mga nakapatay na ang mga ilaw. Maliban doon sa isa na nasa may bandang dulo. Kaya lumapit sila doon at sinubukan. Kumatok sila at nagmagandang gabi. Sa unang pagtawag nila ay wala silang narinig na sagot. Pero nang susubukan na nilang muli, ay biglang bumukas ang pinto. Kung kaya, nagkatinginan silang magpinsan at natuwa. Ngunit, nang tuluyan nang bumukas ng todo yung pinto, ay napasigaw silang dalawa. Nang bumungad sa kanila ang kalahating katawan na nakatayo. Kaya nagmamadali silang tumakbo habang wala pa ring tigil na sumisigaw na humingi sila ng saklolo. Pero tila nagkamali silang dalawa. Dahil sa halip na tulong ay kapamakan pa ang naitulot ng pagsigaw nilang iyon. Dahil naramdaman nilang mayroon ng mga sumusunod sa kanila. At tulad ng babae na nakita nila sa isang puntod doon sa sementeryo, ay aswang din ang mga ito. Nang lumingon sila, ay kanilang nakitang nag-uunahan din ang mga ito sa paghabol sa kanilang magpinsan na akala mo ay mga mag-aani dahil sa kanilang mga kasuotan. May mga naaninagan pa silang mga nasa bubungan at nagsitalunan para humabol din sa kanila. Kaya mas binilisan pa nila ang pagtakbo dahil sigurado silang
Di na sila pareho sisikatan ng araw sa oras na maabutan sila ng mga ito. Hindi sila tumigil at nagtaka din silang magpinsan kung paano nila nagawang tumakbo ng napakatagal. Marahil ay ganun talaga kapag buhay na ang nakasalalay. At dahil sa kanilang pagkataranta ay hindi na nila tinandaan pa yung kanilang mga dinaanan. Basta ang nasa isip lang nila noong mga oras na iyon ay ang makalayo at makatakas sa mga humahabol sa kanila. Kung saan-saan sila sumuhot. At kahit pa may mga nakahambalang sa kanilang dinaraanan, ay kanila lamang iyong nilulundag. Nagpatuloy lang sila sa pagtakbo hanggang sa marating nila ang isa pang baryo. At doon pa lang sila tumigil pagkat nag-alala sila na baka mga aswang din ang naninirahan doon. Nang lingunin nila ang kanilang pinanggalingan, ay napansin nilang wala na yung mga humahabol sa kanila. At nabuhayan ng loob si Teopoldo. Nang makita niya yung bahay ng kanyang nililigawan na nasa tabi ng isang malaking puno na siyang ibinigay nito na palatandaan sa kanya. At napansin din nilang nakabukas pang ilaw ng bahay. Indikasyong gising pa ang mga tao sa loob. Kaya mabilis na silang nagtaupo at nagmagandang gabi. Iyon talaga ang nakagawian doon sa kanilang bayan. Ang magsabi ng tao po at ang bumati para malaman ng may-ari ng bahay na tao nga talaga ang nasa labas at hindi aswang o di kaya na may maligno o engkanto. Di nagtagal ay nakarinig sila ng mga boses sa loob at maya-maya pa'y nagbukas ng pinto. Muli silang bumati na magpinsan ng isang magandang gabi. At nagulat ang pinsan ni Teopoldo dahil hindi niya inaasahang ganun pala kaganda ang nililigawan nito. Pero nang pinapasok na sila ay mayroon siyang napansin. Agad niyang naalala yung babae doon sa sementeryo pagkat nakakahawig ng suot nito yung damit ng nililigawan ni Teopoldo. Kinalabit niya at isinenyas iyon. Tumanggi namang magbigay ng reaksyon si Teopoldo sa kanyang pinsan. Pero ayaw pa rin itong tumigil. At kahit sinabihan na silang maupo na, ay nanatili lang itong nakatayo at parang gusto nang lumabas ng bahay. Binulungan ni Teopoldo ang kanyang pinsan at sinabihan nito na baka nagkataon lang na pareho ang kanilang kasuotan. Pero hindi pa rin ito kumbinsido. At sinabing pati raw mukha ay nakakahawig ng kanyang nililigawan. Hanggang sa bigla na nagsalita yung nililigawan ni Teopoldo. Napansin na pala sila nito. Nagtanong ito sa kanila kung ano raw yung kanilang pinagtatalunan. Magdadahilan pa sana si Teopoldo pero nagsalita na yung pinsan niya. At sinabing mayroong kasi silang nadaan ng sementeryo at may nakita silang aswang. Pipigilan niya pa nga sana ang pinsan na kanya sanang tatakpan ang bibig nito. Pero huli na ang lahat. Hindi kaagad nakaimik yung babae. Tinitigan lang sila nito. Palipat-lipat ito ng tingin sa kanilang dalawa. Nagtaka ang babae at sinabi nito wala namang sementeryo na madadaanan papunta sa kanila.
Kaya nagtaka din silang magpinsan nang kanilang marinig yon. Dagdag pa nito, baka naman naligaw silang magpinsan at nag-iba ng daan. Kung kaya doon sila napadpad. Pagpapatuloy pa niya, yung sinasabi raw nilang nakita nila sa sementeryo ay hindi siya, kundi ang kanyang kakambal. At iyon ay ang ate Rosalinda niya. Dalawa lang sila, Rosalinda at Rosalina ang kanilang mga pangalan. Sa kasamaang palad ay nahawaan ang kanyang ate at nakapangasawa ng aswang. Karne ng patay ang kanyang kinakain. Maya-maya ay lumabas na rin ang mga magulang nito at ipinakilala kanila Teopoldo. At bago muling pumasok ng kanilang silid ay binilinan silang magpinsan na doon na matulog sa kanila dahil lupa umanong delikado ang maglakad sa gabi. Baka ano pa raw ang mangyari sa kanila kung sila ay uuwi pa. At dahil sa kanilang naranasan, kung kaya naman, sinunod nila ang payo ng dalawang matanda. Doon na sila muna nakitulog at kinabukasan na umuwi. Nakailang balik pa si Teopoldo sa bahay nila Rosalina hanggang sa kalaunan ay naging nobya niya rin ito. At nung huli ay nagkatuluyan din sila. Hanggang dito na lang po, Sir Pipi, ang kwento kong ito. Sana po ay magustuhan nyo. Marami pong salamat. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. At hanggang sa muli.